Baho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Api de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, asin ni Congressman Fernando Didi Cabrado, kan 3rd District of Albay. Experience Converge, pure fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure fiber unlimited internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro. Malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, magirigis magugma. Tangan ni dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo ng sambayanan. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. tigil na upo, sarap na huminga. Lemex lagundi for kids na. Basta lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Clemax for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Brad, saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Iyan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Reni vitamin D and zinc. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Naaalala mo pa ba yung sinabi sa'yo ng best friend mo na, Ang tagal na nating best friends. Can we be more than friends? wow, ang sarap balikan! Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for DTI Fair Trade Permit number FTEB 114574 series of 2021. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor.
Okay mga tugang, sorry po sa delay kasi may nagputok na ng transformer sa atubangan o sa hampang kang stasyon. But anyway, yaong kita po nakabalik giraray sa satuyang broadcast sa sa DCGB mga tugang. At sa tuyang pinag-urulay nga ni ang regalo. Ano ang regalong tinao sa tuya? Bako ng Spain, bako ni Magellan. Actually, ang regalong init, tinao sa tuya ng Diyos with the instrumentality ng mga Kastila. Alam mo kasi, hanggat sa ngayon, ang Diyos gumagamit ng kasangkapan. No? Because God will deal us as we are. Okay? Yan ang tanda natin God will deal us not as He is, but as we are. Kita mga tao, kay puwanta ng mga mediator. Di ba? Mediator. Sabi nga, tanda nindo, nothing in the mind which does not passes through our senses. Okay? Paano mo naraman na mabata, mahamot? Because you have a sense of smell. Okay? Paano mo nasabihin na, ay kulay dilaw, kulay itim. Why? Because of the sense of sight. No? O sabi mo, magaspang, ay makinis. Because you have a sense of touch. Yan, mga tugang. Kaya nga, puwanta yan, mediator. No? So, itinao sa tuya, ini talaga, nasa plano ng Diyos. Kamus pa na nangyari sa buhay kang tao, nasa plano iyan. Okay? Nasa plano ng Diyos iyan. So, talagang sila Magellan, ang mahilin na nga si Magellan, sabi ko kasabago, siya po ay mercenaryo, pero naging siyang misyonaryo. To the point na kung dadaguguntay itong sinabi ni Bishop David, si Magellan, of course siya Katoliko, ay nangaral. Okay? Nagnangaral ng katikisem. Nagturo sinda tungkol sa Diyos. So yun, alam mo, ang kagayunan talaga, ngunyanal daw, sasabihin ko sa inyo, may oras pa man kita, mga 5 minutes pa. Ang importante lang, let us be open-minded. No? Ang importante, bukas ang ating kaisipan. Hindi yung sarado ang satuyang kaisipan na dahil na kita talaga dahil na kita ang pigdadangog, kundi susad din ito sa ng pigdadangog. Dahil dapat bukas ang sa imong kaisipan. Okay? Yun. Kaya itong mga karakter, si Rahau Mabon, sila, actually, may kasama pala si Magellan, mga tugang, na si Enrique. Saro po siyang slave, mga tugang. Slave siya sa Moluccas. Kasi, di ba, sila Magellan talagang nandoon sa Moluccas Island. So, nag-agis sinda sa Marianas Island, pero dahil sinda, kasi mga tao duman ay mga unfriendly. So, naghanap sila ng lugar na ang lugar ay medyo friendly. Nga, napadpad sinadigdiyo. O yun, mga tugang. Kaya yan, nahiling tayo nalagang pigtatao. At the same time, mga tugang, itong si Enrique na slave, ang nangyari sa iya, nag-depict. Kasi, nang nagadaan na si Magellan, sabi ni Magellan, pinangakuan pala siya na pag ako nawara na, malaya ka na. Pero habo siyang payagan ni sila Serrano, si Balboso, yan, habo sinda. Kaya yun nga nag-depict. Kaya ang nangyari, si Rahau Mabon, nagkaroon sila sila Elcano, nagkairiwal-iwal. Yun ang talagang minsan na nangyari pag pinasok na natin ang self-interest. Hindi na yung paniniwala. Yun. Kaya nagkagulo. Pero actually, sarok kong bago tapusin ng aldaw ninyo na Martes, sarok kong gusto ipaaram sa inyo mga tugang, the first mass, okay, happened in Limasawa. That was Easter.
March 31, 1521. Okay? So 1521. So yun po ang first mass duman sa recorded sa Limasawa. Okay? So at sinulat po yan mga tugang ni Pigafetta. Siya ka ang eyewitness at doon mga tugang mahiling to talaga na nakatabang so ginibo ni Pigafetta. So parang maintindihan ta so pangyayari digdi sa Pilipinas. O sa aga ipapadagug ko giraray ang mga excerpt. Mahaba kasi 1 hour iniyo ni Bishop David, 1 hour. Ipapadagug ko giraray sa Indo ang mga excerpt magayon kasi so pangyayari. So pero ang magayon na ginibo ni Magellan kaya nga naging sila Rahumabon sa iba. Si Magellan kasi naging friendly. Yun, naging friendly sa kanila. So ito naman mga natives, naging friendly din. Pinakakanya sila sa barko. Okay, nung panahon. So ito talaga magayon. So in other words, the first step pala sa evangelization, maganda talaga mag-igwa kita ng mga kaamigo. Dahil bakong para iriwal. Dahil para iriwal. Kaya magayon mga tugang na kita magkaigwa ng alam ninyo ang salitang barkada? Barkada comes from the word barko. Kasi yung mga nandoon sa barko naging barkada. Sa bangka, sa barko, yung barkada. Yan ang pinunangkang salitang barkada. Okay? Embarcadero, embarka. Okay, embarka to embark. Yan nagsama-sama sinda. Kaya igwa kita ning pag sinabing barkada, ibig sabihin saro kamo sarong barko, nagkairiba-iba. Kaya pag barkada, magkairiba talaga. Yan. Anyway, makatugang si Pigafetta, naging barkada yan ni Magellan kasi saro sila sa barko. Anyway, makatugang inabot na yung oras ng pamamaram sa aga magirilingan kita giraray. Magayon ang pag-urulayan ta, manunugod man ang ganyan sa 500 years of Christianity, gifted to give. At iyan gani, tinawag kita ng Diyos ng gift, the gift of faith. At ang gift of faith nito, sa tuyang alagaan, atamanon. Paano ta atamanon ang sa tuyang pananampalataya, sa tuyang pagsasabuhay ng karahayan. Okay? Isabuhay ta, mabuhay kita sa karahayan. Tugang mga na kita ka sa tuyang paboritong pangadyon, panalangin kay San Miguel Arcangel. Ng Alang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay kanawa namin sa kalupitan at sa mga silong ng demonyo. Sugpoy nawa siya ng Diyos na pinagmamakawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng mahukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ipulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Ng Alang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Anyway, mga tugang, Diyos babalos po sa Indogabo sa naginanyog ka sa tuwing programang Marhay na Hapon with Father Butch Tumbasi OP. Kana igwa ka mong naukudan sa tuwing programa at inihong pananampalataya o tinatawag nating gift of faith na natanggap natin hindi sa mga Kastila kundi natanggap natin sa Diyos sa tuyang alagaan. Okay? Palaguin, patibayin sa pamagitan ng ating mga mabubuting gawain. So maraming salamat. Diyos babalos po sa Indogabo. Sabihin nindo, anak ako ng Diyos. Mahal na mahal ako ng Diyos. Ang lahat ay magiging maayos. Thank you and God bless everyone. Ibidan sa albay, pinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda.